Ito lang. Muli, nga nata, balik. Dito ta pikas tuyok, dito sa kanang kuan. Kanang napaagianan, kanang dili abot sa kanang naay namatay. Dito sa ay kanang gym ditaw, kanang naay gym diha. Dito ta gawas. Ay dito ta tuyok kay na may namatay dito si babaw. Kaya na lang. Sige, pareha naman na sa iyo ha. Madali na ni kay sa kato kay kadam. Ikadam kay namang gud kay kuan. Kung libo ko katong kay kadam. Ano kay mura man ni oni mo. Nabela na dayon. Diyos mo po. Kaya nagpa tutuyok sa niya ni. Tutuyok sa ni Kevin. Akong bawang driver. Dito sila. Kuha naman ko na 3 years na po ni. Dugay na kayo nagsakua. Okay ba? Okay po. Ito rin tatuyok sa kanang na ay gym. Pero naka-e-bike, nakakay kadam nga e-bike. Mas, kabulo ka, tupod. Ako, nakadrive naman po ko ato. Mas, itong disod ko ato kay ano. Wala ko naanad. Kalan, ako pa na, nagahit pa na ng iyang brake. Dito pa sa unahan gamay. Paano na? Oo. Berapa nih? Murah kan? Kena amang takagi dito speaker. Tuyok lah. Kani kung sa pilay pa ni ang kayaan ni Sir Yunis siguro. Libot? Oh, libot lang o kasabas. Ay, nadala naman ako ni. Ay, oh, basta madala man nimo bisag asa ni, basta dala na nimo imuhang battery. Ay, battery, charger. Para sigurado dili ka malubat. Pwede nyo bisag asa. Nalikuan lang ana. Tumagpong cellphone kumenta. Apa din sa ikuan? Para kamyo? Ano ko na primera, segunda yan na? Ha? Dapat nga na kanang primera, segunda. Ang? Kanang primera ba kanang pingan? Ano sa mga? Oh, kana mo na ang low at saka high. I-high na kung misahay ka ng kung hipahinay na ako, ilo lang na ako, kung doon na ako. So, ka na magpasakan na ka, i-high na ako eh. Ano na siya? Dito lang yapon. Wala may mga sakyan na maagi dire. Dito lang, na lang i-parking. No, entry man po dito sa taas. Yes! Naka-drive na dito sa akong e-bike.